Hey guys! We're here in Camella. Gusto nyo ba mag-house tripping? Yan. Favorite namin na Ella yung mag-house tripping kami. Kaya lang parang ayaw ni Cooper. Cooper, come here! Cooper, let's go! Yan. Okay, disclaimer ha. Hindi kami agent. Since malapit lang kasi yung house namin dito, mahilig kaming tumingin ng mga model houses, ideas, interiors. Yan. Tapos isi-share lang namin sa inyo. Para, ay! Nabasa ako! Ayan, ito ang first model house natin. Kapangalan pa ni, anong first model house natin? Ella! Ayan. Tingnan mo, yan ang labas niya. Ella. Manghihingi na lang ako ng prices para if ever gusto nyo malaman kung magkano. Sarado? Welcome to Ella Model House. Yan. Yan. Pagpasok mo, bukas yung aircon, no? Sarado mo, anak. Bukas yung aircon nila. Yan. Meron silang living room. Yan. Ito yung living room. Pagpasok. Ang galing talaga ng interior nila. Tapos, ayan yung main door. Tapos, ayan na. Dining. Dining area. Nung nagkahanap tayo ng dining nung nakaraan, parang ganyan yung gusto ko. Tapos, ang galing. Kasi, ang pangit ko. Hello. Ang galing ko sa mga yan. Ang pinadyan ko. Hey. Kaparehas ng natin, no? Parehas talaga. Meron ditong guest room or kids room sa baba, isa. Yan, ganyan sa kalaki. Yan. Hindi ko lang alam, guys, kung pag turnover, may kasama ba yan dyan? Kung may kasama na siya. Yan. Tapos, meron din another room. Oops! Wala, careful! Kasi, pala, malalim. Ito, may another room dito yan. Maganda, pwede itong master bedroom. O kaya, sa mga pag may mga oldies nakasama sa bahay, lolo't lola, para hindi na sila akyat ng hagdan. Yan. Ang ganda. Parang magiging ganito yung room natin, anak. Tapos, ayan naman yung may sarili siyang CR. Alright, ang ganda. Yan, ang ganda. Mirror yan. Mirror cabinet. Tingnan mo nga, anak, kung mabubuksan. Yan, oo, mirror cabinet siya. Ang ganda ng ganyan, no? Oo, ang pangit ko na naman. Kita niyo naman ako. Oops! Yan. Ayan yung gusto ko na parang ganyan. Wait lang, papakita natin yung CR sa baba. Careful lang. Yan. Mirror cabinet din. Ay, ganito na yung gusto ko papatanggapin. Yan. Tapos, yan. Ewan ko kung, ayan, may cabinet for storage. Very wise. Yun, sa to? Wise. Very wise. Very nice idea. Yan. Tapos papakita ko pala to. Itong ganyan siya. Pagpasok mo, ayan.
Tsaka meron pa tong ano, sa likod guys. Meron yan silang, ano na, taas ka na anak. Taas. Yakapin, ano mo si Cooper? Sama mo. hindi pa siya marunong umakyat sa hagdan. Pero, marunong na siya bumaba. Yan, high skill pagdating dito. Okay. Ella, kaya pa ba natin puntahan yung ibang model houses? Yan. Pagtaas mo, first is bathroom. Yan, ang ganda. Ang ganda nito. Vintage style yung ano niya. Tama ba ako? Parang vintage. Vintage. Ang ganda talaga nito. Gusto ko nito. Sa all home ka ba? Yan. Bukas talaga, no? Yan. Kids room. Yan. Another idea para sa kids room. Ang cute. London. London style yan eh. Telephone. Yan. Yan. Dalawa. May sarili-sarili silang study table. Diba maganda? Personalized. May kanya-kanya silang space. And another room. Ang sarap sa mata ng kulay. Yan. Ang ganda ng color. Feel na feel mo na. Baka atras ako ng atras. Mahulog na pala ako sa hagdan. Ito naman ay family room. May family room ka pang dito. Sa baba. Ang ganda ng interior nila. Yan. Ang ganda. Tsaka makapal. Ito yung sinasabi ko. Dapat ganito kakapal yung pagka-finish. Ganda. Open mo nga yan, nak. Yan. Storage. Yan. Ayan po yung Ella. Bali, may isang family room at saka dalawang bedroom sa taas, tas dalawa sa baba. Kasi ito, ano to? Kahoy ba to? Cooper! Yung Pringles na nila, hindi makita ko. Oops. Careful. Come here. Chuk. Okay. Hindi.